apat na baso na tubig. Meron tayo dito pinipin bawang, sibuyas, kamatis, 2 piraso at 2 piraso din na siling pang sinigang at meron tayong itong pechay at meron tayong 2 isda na gagawin natin sinigang. And also hindi natin makakalimutan pag walang sinigang na walang kalamansi. So ang gagawin natin, ilagay natin ito malinis naman yan. Lagay lang natin lahat dyan. Yan. Kasama itong yan po. Nilagay na natin yung mga ingredients. Kamatis, sibuyas, at bawang. Ito po ay pakukulaan natin bago natin ilagay yung isda. At ito, pechay pag naluto na. And then panghuli itong siling sinigang at lalagyan natin ng kalamansi after. So yung asin mamaya pa po natin lalagyan. Takpan natin. So hintayin po natin yung kumulo. Yan po, kumukulo na, ang bango. So, ilagay na natin itong isda. 2 isda. Ayan. Dapat nakalubog. Pati yung buntot. Okay. Ayan. Lagyan po natin ang asin bago maluto yung isda. So, 2 kutsarita. So, yan. Mamaya po lalagyan po natin ng patis para mas malasa at maalis po yung langsa. Although patis yung nilagay natin, pampaalis ng langsa. Takpan ulit natin. Then ito po ay pipigay natin maya-maya. Then lalagyan natin ng konting tubig. Yan po, napigaan na natin. So hindara natin yung isang kalamansi, pampalasa mamaya. Lalagyan natin sa either sa patis o sa toyo. So, yun. Lalagyan natin ng konting tubig ito. Lagyan natin ng tubig na konti. Okay. And alisin natin ang buto.
Ayan. Ayan. Kaya natin. Ayan, kulong-kulo na. So, ilagay na natin itong pechay. Lahat. Lagyan natin. Oops, sorry. Ayan. Then, panghuli natin ito na. So, ayan. Mga 5 minutes lang. Oops. Yan, malapit nang maluto yung kamatis na. So, kailangan dapat luto yung kamatis bago natin ilagay itong kalamansi. So, konting oras pa. So, ayan, okay na ba? So, ilalagay na po natin itong kalamansi. Okay. Lalagyan po natin ng konting patis. Okay, that's it. So, ano natin. So, yan. Siguro mga 1 minute pa. Oops, meron pala akong nakalimutan. Lalagyan po natin ng konting paminta. No. Okay. Then, mamaya ihanda po natin. Lalagay natin dyan. Lagyan natin ng konting toyo. Pampalasa. Okay, tapan natin. Then, yun. Tingnan natin. Oops! Wow! So, lagay natin dito. No. Pechay. So, kuha tayo ng isda. Sana hindi durog ang isda natin. Oh, wala ng ulo. Okay. Yun. Yung isa. Tingnan natin. So, yan na po. Ito yung sausawan natin. Yan. Yung niluto natin, sinigang na isda. At ito ang partner niyan, ano. So, kanin na mainit. Ayan.
Filipino style. Nasa mesa ang rice cooker. Okay guys, salamat. That's it. It's it. And tikman natin yung experiment natin. Matagal ko ng experiment. Salamat! See you on the next vlog. Thank you.